Dugaan pa? Dugang. Di ba? Ihurot mo yan. May naghakot diri sa kuan kanaan sakata. Yala. Ay nagkarga di ay naghakot. Absent-minded kaayo. Punta kami ni Lilin sa bayan at saka kunin ko ngayon ang pinadala ni Mami Vec. Thank you so much, Mami Vec. Pasakay na tayo. Si Rimon ang driver ngayon. Okay. Uban ka, Cor? Agoy, gilabay ang kahoy. Kauli lang kahoy. Kauli. Iyan tanan ka to. Ngatol tanan ni Koreana iyang ulo. Ato mig ubos guys, tanaw mig truck. Tanaw mig batsilor. Truck nga nailigid. Digit batsilor gid. Eh, wala mig kitag batsilor map. Si mana na. Di ami diri sa Western, diri na lang namo i-try pagkuha, no? Kay basin pwede ra diri makuha. Pangalan o code? Ah, sige. Nasililindani na namin sa sulod sa Western. Eto na, Mami Vic. Nakuha ko na ang binigay niya sa amin. Para kay Mother Earth, thank you so much sa birthday gift niya. Daghan jud kaayong salamat, Mami Vic. Belated happy birthday. And paalis na kami ni Lilin. Madam, daghan kayong salamat ninyo ha. Salamat kaayo. Here sa Western. Balik daw na tangko. Dapat ko naman. Dami na ta. Dami na ta. Dami na ta. Ngayon, dito na kami sa Merkado. Mami Vic, maraming salamat talaga ha. Kasi, yung binigay ni Mami Vic, bigyan rin kami para pambili sa ulam. Maraming salamat talaga Mami Vic sa binigay ninyo sa amin ni Sherwin pang ulam. Palit ko Dani. 1 kilo ako Adani. Ha? Ha? Oh, vlog. Sa akong vlog. Yes. Shout out sa inyo yan. Panabo. Oh, taga Panabo. Panabo sa Davao? Panabo City. Ah, sa Panabo City. Uy, dagan na ako mga flowers dito. Lagi, Panabo. Taga Panabo. Ah, taga Panabo. Diara guys, taga Panabo siya. City. Tapos, wala na, bangus din. Magpalit ko sa bangus. Ako kaano. Akan anak darling. Anak darling. Panipot. Alright. Panipot ako. Ay, pwede na kakahiluan, daan. Pila kilo, Dani? 20 na lang na yan. Dito na lang siya lang. Kanya ako ano. Oh, kana batikulon. Ano ba? 120. Salamat ha. Salamat. Dam, ako kwaon, Dam. Salamat kayo ha.
Salamat kaayo. Please like and Ato na ta. Diara Mami Vic, nakapalit na ko sa mga sudan. Dagan kaayong salamat. Ang mga panakot, napaman ko yung mga panakot adto, next na lang siguro palit sa panakot. Dito na ako sa bahay kasi kanina galing sa merkado. Dumiretso ako kay Lilin kasi ang in-upload ko sa Maya ay hindi pa na-upload. So, hinintay ko talaga siya na ma-upload. Na-premiere ko siya sa alas 6:30. So, nag-play na siguro ngayon. And maraming salamat sa inyong lahat. Thank you so much! Ito ang mga binili ko. Maraming salamat talaga. Mami Vic sa binigay ninyo sa akin. Thank you so much. Si Rilona ay nandito. Si Rilona. Yes. Siya ang kasama ni Mother Earth ngayon. Hello guys, may gabi eh. Kumusta ka naman? Okay ra. Di ko na ito ni mas papa ni mo sa tiis baboy. Hubag na tayo. Mauli naman siya sa Lunis, Mother. Na Lunes unsa pa makaron. Kaya nga, wala din yung gipakuan ni Jimbo di ay. Jimbo rin permit sa ila balay. Naong saan man na, ako'y magkuan. Kuan dana kay di man ko makadaog. Sa, Pag ilis dana sa kuan. na ako, unsa man say kusog na ako, ug ako'y magkuan, makaya to na kog gakos nga. Maputol na ginang giatad hubag na kasanang tiil. Nya, saan man na ginanaan na lugar siya? Hala, ginoo ko guys. Saan man Putulon ka na siya ang kuan lagi. Ang Ay, ang PC? ibalin na sa pikas. Na kaya hindi makul pakaantigo. Pag Kinahanglan na siya pulihan, kanang nagkaon siya. maugani. So ngayon, Mami Vic, ibang topic na naman tayo. Mami Vic, maraming salamat talaga sa lahat-lahat ng mga blessings na binigay ninyo sa akin. Maraming salamat sa lahat-lahat, Mami Vic. Sa lahat ng mga advices mo sa akin, maraming salamat. Eto ay ano? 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 Wala. Ano gusto mo? Wala kang gusto, Mother? Nakapangumpra ka, wala? Ha? Kusuga? Kusuga? Wala niya kwarta ipompra. Huwag kang mag-alala. Kasi Kasi, binayad ko sa permit ganina. huwag kang mag-alala. Bibigyan kita. Marami. Ha? Marami. Ha? Bataan mo nimo. Si Mami Vic at saka si Mother Earth ay magkapariha sila ng birthday. Kaya, eto, maraming salamat talaga, Mami Vic. Happy birthday. Belated happy birthday. Kaya, eto ngayon, Happy birthday, Mami Beck. yes. Huy, magkapariho kayo ng birthday ni Mami Vic sa January 20. Oh. Meron pala kong kasabay yung birthday. Yes. Magkapariho pala sila ng birthday. Ano masasabi mo? May kasabay ka na birthday na supporter ko. Salamat kay may kasabay ako. At akong wish ni Mami Beck, sana baskog kanunay imong lawas daw daghan pang katuigan nga moabot sa imong kinabuhi. Yes. And enjoy life. So ngayon, anong gusto mo? Kato na. Ano sa malagi? Ano sa malagi? Bigyan mo ko ng kuan. Bigyan ng? Cellphone. Bigyan ng? So ngayon, Mami Vic, ay huwag kang mag-alala. Bibigyan kita ng pira marami. Gusto mo marami? Marami. Sana. So, ha? Sana all. Yeah. Bitaw, Mother, ha? Wala, pa kayo nilungag, Mother? Wala ba ko naglungag lang. Hapon naman ko. Baka na yapon. Dini. Hagoy, ginoo. Na may bahaw.
Naibahaw di ay. Ngayon ay gamitan talaga natin ng stand para makita talaga ang pagmumukha ni mother nga super ganda. Asa ko nagliwat masa imo kang papa? Ha? Sa akin. Asa ko nagliwat ba? Kanang tinuod. Tinuod. Ha? Asa ko nag... Ang gusto nimo, Ha? saan ka magliwat? Kay Duterte. Ha? Si umak dito sa bukid doon sa una. Ingon tong Tagalog nga. Kamukha mo pala yung mama mo umak. Oh. Ya. Ako asa ko nagliwat lagi. Akin ka nagliwat. Sa akin, sa'yo. Ay. Eto, ilagay talaga natin sa stand. Klaro talaga ang pagmumukha ni Mother Earth, no? Kalaro So, ang muta ko. atong iisog. Hala, noon sa man kiwang-kiwang man lagi niya. Hala, si Mother, wala naglungag, ginuog ko. So, ngayon, ano ang gusto mo, Mother? Ha? Anong gusto mo? Bigyan mo ako ng pera. Bigyan ko na siya ng pera. So, wag kang mag-alala. Bigyan kita ng marami. Bigay mo na. Okay? Huwag kang mag-alala. Basig prank yan. Prank ito. Paimugo na ko sa iya pera. Gusto mo? Gusto. Ito? Gusto mo talaga to? Baylo ko mo sa 1,000. Oh. Huwag kang mag-alala. Ito, marami oh. Ay, sumad pisong rula. Oh. Ay, kabalaka. Para sa karne, para sa apostol. Oh, sige. Oh, yeah. 1,000 ra? Oh, sige. Isa? Para magsi Yormi. Kinsa? Ay, kato yan Yormi, totoo. Sa'yo prank. Kasi Mami Vic, gusto talaga niya ng pera. So, ngayon, isa? Dua? Sala? Orang Yormi. Buboy. Uy, dili ka? Oh, bayilit. Blue, Mother. Hindi na. Hindi yan. Isa? Gusto mo ba? Marami. Ano ka marami? Duha? Wala, binuangan di ko dani. Tulo? Oh. Upat? Oo. Dugaan pa? Dugangi. Lima? Ihurot mo yan. Sige, isa pa? Oo, isa pa. Oo. Isa pa? Oo, isa pa. Oh, Oo, isa pa gid. isa pa? Oo. Oo. Ano gusto mo? Isa pa? Isa pa. Oh, Oo. oh, isa pa? Isa pa gid. Oh, Oo. kaya isa? Oo, Gusto mo? Oo. Bitaw ma. Gusto mo ito ma? Gusto. Ha? Gusto mo ito? Mm. Gusto niya guys. So ngayon, ibigay ko sa kanya. Simula tayo dito. Isa? Na. Oo. Oh. Gusto mo to? Oo. Oh. Dugangan? Dili. Dugangi. Oh. Duha. Oo, sige pa. Oh. Tulo. Oo, sige pa. Upat. Oo, sige pa. Lima. Rom. Sige pa. Una na. So ngayon, Kanya. anong masasabi mo? Ibawit man. Bitaw guys! Maraming salamat talaga Mami Vic sa birthday gift na binigay mo kay Mother. And maraming salamat din sa binigay ninyo sa amin ni Sherwin para pambili ng ulam. Maraming salamat Mami Vic. Belated happy birthday. Eto na ay ibigay ko na Mami Vic para kay Mother Earth. 1,000, 2,000, 3,000,
1, 2, 3, 4, 5. 4,000. Oh. Ano masabi Yun mo? na ini. Ha? Ha? Yun na. Ha? Maraming salamat. Kung ulit. Prank lang yan, mother. Kay Barak ka, prank lang Ayaw yan. mo gani. Oh. Pero bitaw, tinuod ni mother. Maraming salamat talaga, Mami Vic, kasi binigyan ninyo si mother ng birthday gift. O diba? Salamat jud kaayo, Mami Vic. Sa mga suporta ninyo sa akin, daghan jud kaayong salamat. Ito si mother. Mami Vic, maraming salamat. Sana daghan pang grasya nga moabot sa imo. Yes. More blessing to come, Mami Vic. I love you so much. Talaga, Mami Vic, sa lahat-lahat ng mga blessing na binigay ninyo sa amin. Maraming salamat sa inyong lahat. Guys, sa lahat ng mga hindi nag-skip ng ads, maraming salamat sa inyong lahat. And eto, hindi pa si Mother nagsaing. I don't know what happened to Mother. Bakit hindi nagsaing? Kumain na kasi siya ng bahaw pala. So ngayon, ako ay magpaalam na sa inyo kasi uuwi na ako, guys. Ayan ang dala ko. At saka Mami Vic, maraming salamat talaga sa binigay ninyong ulam para sa amin. So ngayon, ako ay magpaalam na sa inyo. Maraming salamat sa inyong lahat. And si Rilo na ang kasama ni Mother Earth dito ngayon. I love you so much, guys. Ako ay magpaalam na. Bye-bye!